XL, Music and Memories. CXL Breaking News. Mga kasama ngayon naman, dumako po tayo sa may NDRRMC. Kasalukuyan pong nagsasagawa ng press conference. Nandiyan, nakantabay si kasamang Rhea Mamogay. DCXL Bantay Bagyo. Rhea, go ahead, Rhea. Pakinggan natin si NDRRMC spokesperson Maria Romina Marasica. Pero ngayon naman, nakita na natin safely na sa Barangay Ilaya siya. Meron din po tayo na pala na ilan na insidente ng landslide sa ilang panlugar ng Rizal. Landslide din sa Datugbo, Batangas. Meron din pong pagtaas ng tubig dito sa Barangay Pali, Santa Cruz, sa probinsya ng Marinduque. Meron din po tayo na itala ng mga stranded passengers sa Bicol area. 296 passengers po ang stranded sa kasalukuyan. Meron din po tayong 46 falling cargo, 16 vessels and 2 motor bunkers na kasalukuyan nagtitake shelter dito sa lugar ng Bicol. Meron din po tayo na itala na ilan ng mga flooding incidents dito sa Metro Manila sa mga naturang lugar. Malabon, Quezon City, Parañaque, Pasig. At meron din dito tayo na itala sa ilang lugar sa Camarines Norte, sa Quezon, Laguna, Rizal at Batangas. Kasalukuyan po tayo nakikipag-ugnayan sa ating mga lokal na pamahalaan. Dahil sa kasalukuyan, meron tayo na itala na ongoing na evacuation. Especially dito sa lugar ng Quezon, Laguna, Rizal at Batangas. Nasaan po natin dahil nag-landfall ang bagyo, meron po silang patuloy na pag-uulan na nararanasan sa kasalukuyan. Kaya at this point, wala pa po tayo eksaktong numero kung ilang pamilya po ito. Siguro baka mamayang hapon, mas magkakaroon na tayo ng linaw. Ilang pamilya ang nag-evacuate dahil sa patuloy na pag-uulan. Dito sa mga areas na inaasahan natin na maaaring maapektuhan din no, ng patuloy ng pag-uulan dito sa atin sa Ilocos Region, nag-declare na rin sila ng suspension ng classes sa probinsya ng La Union at Pangasinan. So yung mga nasa preschool natin, wala po silang pasok sa kasalukuyan at naghahanda na rin po sila dahil inaasahan natin maapektuhan ng probinsya ng Pangasinan ng mga patuloy ng pag-uulan. Sa kasalukuyan, ang Cagayan Valley naman po ay nakararanas pa ng mga light rain. Hindi pa naman po ito nagiging peligroso pa no, sa ating mga kababayan doon. Pero naka-alerto na rin ang ating regional council sa naturang lugar. Sa Cordilleras din po, kanina umaga, nag-conduct sila na kanilang pre-disaster risk assessment core group meeting sa naturang lugar dahil inaasahan natin kung magkakaroon ng patuloy na pag-uulan sa naturang lugar, ay maaaring peligroso ito lalo na mayroong pagbabanta ng landslide. So baka mga magantabay lamang tayo, no? Baka may mga nagpapalak po umakyat ng Baguio City, baka po magsarado ang Cannon Road dahil sa mga patuloy na pag-uulan. Bukod doon, meron tayo ilang mga flights na pabalita no, na nagkaroon po ng cancellation. Mga 10 flights po ito, ibibigay ko po yung report sa inyo no, para makita nyo kung ano mga flights na ito. And so far, tuloy naman na ating pakikipag-coordinate muli sa ating mga local councils and regional councils para sa mga huling ulat pa ng apekto na itong bagyong Marie. So ito po yung latest so far no, dito sa ating sa National Operations Center natin kung meron po kayong katanungan. Initially, meron tayong natanggap na meron evacuation na ongoing sa probinsya ng Quezon at Laguna. Meron din sa ilang areas ng Batangas. We are confirming with our regional council kung kamusta yung evacuation sa mga naturang lugar. Meron tayong sinag-enforce nila na forced evacuation, especially dito sa mga coastal areas kung saan inaasahan nila na meron pagtaas ng tubig. Okay. Ito ba yung epekto? Yung sa mga recent, if we're talking about this year, no, kung mapapansin niyo po, ito po yung talagang tatawid ng ating bansa at mayroon talaga epekto sa malaking lugar na ating bansa.
Pero kasi bukod dun sa Bagyong Maring, ito ay nag-enhance ng habagat. So sa eastern and western sections sa ating bansa, meron tayong patuloy na pag-uulan na nararanasan. At kung mapapansin niyo sa Metro Manila, din, ano, bagamat bugso-bugso itong pag-uulan na ito, kaganinang umaga, no, madaling araw, nakaranas tayo ng tuloy-tuloy na pag-uulan. Pero kung mapapansin din niyo, kapag tumitigil ang pag-uulan, mabilis nang humuhupa ang tubig. So nakikita natin dahil din sa mga initiatives sa ating lokal na pamahalaan ng mga dredging ng mga activities nila at yung pagkakaroon na rin ng paghahanda ng ating lokal na pamahalaan, marami na rin naman nakikita natin na improvement po dahil bagamat meron tayong mga pagbabanta ng mga pag-uulan na ito. Doon sa mga dam monitoring natin, isa talaga ba, base na rin doon sa pakikipag-ugnayan sa pag-asa, ang binatantayan natin na dam ngayon ay yung sa Magat Dam. So far naman, wala pa naman tayo na itatala na pagbubukas nito at hindi pa naman peligroso dun sa mga naturang lugar. Ang mahalaga ngayon, no, ang magiging sistema naman natin, kung sakali magbubukas sila ng gates o meron spillover ang matubig-ulan, no, dahil sa mga dams na ito, nagbibigay tayo agad na abiso sa mga komunidad na maaaring maapektuhan para magkaroon na sila ng kanilang preparedness measures. Actually, na-receive din namin yung reports na yan. We are awaiting the report from the Armed Forces of the Philippines and ating regional council. We are currently verifying this dahil ongoing yung kanilang evacuation. Baka hindi lang pala nila na itatala. No, so, sinisiguro lang natin na we will give you an update as soon as we get word from our regional office. Meron tayong nakita, actually nakita ko, meron tayong ilang mga kasamahan sa media na nag-over ng area na yan. At nagbigay na ng babala ang ating ang local council natin. No? Sinabihan na natin sila na umiwas sa lugar na iyan dahil meron tayong pagbabanta ng landslide sa mga patuloy ng pag-uulan. At ulit-ulit tayong nagbibigay ng babala at abiso sa ating mga kababayan, huwag po natin isugal ang ating kaligtasan. Napakahalaga sa ganitong panahon, unahin natin ang kaligtasan natin. Yung anumang pong babala ang binibigay ng ating National Council, ng Office of Civil Defense, ng Pag-asa, ng lokal na pamahalaan. Kapag po pinapaiwas tayo sa mga peligrosong lugar, makisa po tayo dito para makaiwas po tayo sa peligro. So far, malino naman ang linya ng komunikasyon natin. We are able to touch base with our local offices. Meron pa naman tayo at bukas pa ang linya ng komunikasyon. Wala pa naman tayo na itatala pa na problema dito. Gusto ko yung alert status ng NDR. Nakapatuloy na nakataas ang blue alert status natin dito sa NDRMC. Kapiling natin ang ating mga uniformed personnel. Kasama din natin ang mga ilang pang ahensya na mangunguna sa pagbibigay ng ayuda sa ating mga kababayan. Driver siya. Nakita natin na yung sasakyan niya isang Montero ito. Na nung nakita nilang tumaas yung tubig, inabandon na nila yung sasakyan para hindi ba maisugal yung kanilang safety. We are still getting details kung saan ba sila papunta. We are still touching base with our mayor, no, from Calabangas, Camarines Sur. Initially lang kasi nakakuha tayo ng confirmation na safe naman siya to their NDRMO. Anong pangalan mo? Wala pa akong current nung ano ngayon. Sa from Calabangan, Camarines. Calabangan, Camarines. Yung Bagyong Maring, dahil sa isang tropical depression, no, yung naitalala natin, pinakamalakas by far, is 60 kilometers per hour with a maximum sustained wind and just in at 100 kilometers per hour. So hindi masyado malakas ang hangin na ito na dulot ito, pero marami siyang dalang tubig ulan, kaya umabot ng orange rainfall warning. Yung mga natanggap natin. Sa kasalukuyan, nakataas ang orange rainfall sa Quezon, Laguna at Batangas. At kaya kailangan iba yung pag-iingat pa rin po para sa ating mga kababayan sa naturang lugar. Okay. Yung sa Bagyong Lani, ito ay nasa extreme northern Luzon at base naman sa forecast ng Pag-asa, wala itong direkta no, na epekto sa ating bansa. Pero ang inaasahan pa rin natin, ano, na baka kasi independent naman itong dalawang bagyo na ito. Eh. So wala silang, hindi nila nai-influence yung isa't isa. Pero kinakamusta rin natin ang ating mga kababayan sa Batanes. No, and so far, okay naman po sila doon. Okay, maraming salamat po sa inyo at magandang umaga. Na ako kasamang Rod, ayan si NDRRMC spokesperson Romina Marasigan at kinoconfirm niya nga na dalawang pinatilyo batay sa datos
ng NDRRMC ay dalawang binatil yung ang nasabi. Yung pa rin yung sa data ng NDRRMC, yan ay sina Justine Jude Pundal ng Taytay Rizal. At syempre, kanina binanggit niya rin na isang mayor na sakay ng isang sasakyan na may driver. Yung, hindi niya pa nabanggit yung pangalan ng mayor, pero ang siya ay si mayor ng Calabangan, Camarines Sur. At sila ay na-stranded o kapag yung kanilang sasakyan na iwan dyan sa may Pitogo, Quezon, matapos nang tumaas yung baha. At maliban dito sa mayor ng Calabangan, Camarines Sur, ay may dalawang pasahero rin yung na-rescue ng mga rescuer natin matapos ng ma-stranded dyan sa baha sa Pitogo, Quezon. At maliban dyan, meron na rin mga stranded passengers sa ilang lugar sa Bicol. At syempre dito sa Metro Manila, nakapagtala rin ng baha dahil sa walang tigil na pag-ulan dyan sa Malabon, Pasig, at ilang pang panig ng Metro Manila. At ngayon, ongoing itong evacuation na ginagawa sa Quezon, Laguna, Rizal, at Batangas. Hindi pa matukoy ng NDRRMC kung ilang individual o pamilya na itong mga evacuees natin. At after lunch, ay bago pa lamang nila mabibigay yung datos ng dami ng mga pamilya o individual na evacuees. At maliban dyan, nagkaroon din ng cancellation ng klase sa preschool dyan sa Ilocos sa region, particular sa La Union at Pangasinan. At nagbabala din ng NDRRMC dun sa ating mga motorista na papabiyahe at dadaan ng Cannon Road. Baka daw ito ay magsara ngayong hapon dahil sa patuloy na pag-ulan. Ito upang maiwasan itong maging biktima ng landslide. At inaasahan po yan kapag malakas ang ulan at patuloy ay posibleng landslide yung maranasan. At sa ngayon ay biniverify pa yung information na may labing tatlong mga kapal daw yung nawawala dyan sa Liuliu, Laguna. At yan ay inaalam pa, biniverify pa yung information kaugnay dyan sa mga missing na itala nga dyan sa Calabar Zone. Sa ngayon, patuloy ang kanilang pakikipag-ugnayan sa mga Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council para nga sa mga datos pa rin o mga kaganapan sa mga lugar kung saan tumbok pa rin ng bagyong Marin. Yan pa ng ating update mula pa rin sa NDRRMC. Rhea Mamogay, Tatak RMN. DZXL Bantay Bagyo. Mga kasama, para sa latest update po kaugnay kay Bagyong Maring, panatili pong nakaantabay dito pa rin sa DZXL 558 RMN Manila para sa ating ginagawang special coverage sa DZXL Bantay Bagyo. Para sa latest update, visit our website RMN News o rmn.ph. Like us on Facebook, RMN News, The Sound of the Nation. Follow us on Twitter, twitter.com/newsrmn, at watch us live through YouTube, DZXL 558 live stream, at sa Facebook Live, RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. Susunod na po ang RMN News Nationwide, The Sound of the Nation, kasama si Lourdes Escaros at si Buddy Overas. Ako po si Rod Marcelino. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita, Sound of the Nation. Mabuhay Pilipinas, maulan pa rin pong Martes ng tanghali. Ako si Buddy Overas. At mga kasama, ngayon ay araw ho ng Martes, Setyembre 12, 2017. Ako si Lourdes Escaro. Via satellite, RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. Live tayo nationwide kasama lahat ng RMN stations. Live din po sa WRMN, New York, USA. At sa Facebook, RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. Bagyong Maring, naglandfall na sa Mauban, Quezon. Public storm signals, nakataas pa rin sa malaking bahagi po ng Luzon. Kasama natin sa balita, Mike Guyagoy. MN News, The Sound of the Nation. Mike, report. Yes, down body, tumama na sa kalupaan ng Mauban, Quezon si Bagyong Maring, at tinatahak na ngayon ito ang Laguna, Manila area. Si Maring ay may taglay na hangin na 60 kilometers per hour, malapit sa gitna, at pagbugso naman na 100 kilometers per hour. Bukas ng umaga, inaasahan na tatawid na ito ng Iba Zambales at lalabas naman sa Philippine Area of Responsibility sa umaga ng Biyernes. Nakataas pa rin ang signal number 1 sa Metro Manila, Bataan, Cavite, Camarines Norte at Sur, Northern Quezon, kabila ng Pulido Island, Rizal, Bulacan, Pampanga, Laurecia, Tarlac, Zambales, Pangasinan, Laguna at Southern Aurora. Moderate to heavy rains ang mararanasan
sa bahagi ng Bicol Region, Calabarzon, Mimaropa, Metro Manila, Central Luzon at Pangasinan. Ang mga residente sa mga nabanggit na lugar ay pinag-iingat dahil bagamat walang dalang malakas na hangin si Maring, ay may dala naman itong napakaraming mga ulam na posibleng magbunsod ng mga landslide at flash flood. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Pag-asa Weather Bureau, Mike Cuyago, Itatak, RMN. Samantala, limang distrito sa lalawigan naman ng Camarines Sur, nagsuspindi na ng klase dahil sa masamang panahon. Mula sa RMN Legazpi, may report si Leo Barceliano. Suspindi na ngayon ang lahat ng mga klase sa lahat na level sa limang distrito ng lalawigan ng Camarines Sur. Ito'y bunsod na rin sa halos 24 oras na nararanasan na pagbagsak ng ulan. Paumpisa kahapon hanggang sa mga oras na ito. Sa kautusan ni Governor Raymond Villaverde bilang chairman ng PDRRMC, ay natasan na nito ang DepEd Superintendent sa buong lalawigan na suspindi ng mga klase para anya maigsan ang anuman ang pangamba at panganib na maring sungin ng mga mag-aaral mula sa kanilang tahanan papasok sa kanilang mga respetibong school campuses. Ilan din anyang lugar na sa lalawigan ng Camarines Sur ang tumaas ng tubig baha. Na ngayon ay tinatasan na rin ang turang gobernador na tutukan ng mga BDRRMC, MDRRMC at CDRRMC para anyang magagawa ng aksyon sa kasalukuyan ay wala pa namang napaulan ng mga residente na maaari na itong i-evacuate ng PDRRMC at MDRRMC. Alin yung sunod kang legal speed, Provincial Alabay Bicol Region, Leo Barceliano, Tatak, RMN. Alas 12:03, mga kasama, yung mga pampasahirong bus na galing pong Maynila at papunta ng Naga ay stranded pa rin dyan sa may Pitogo, Quezon Province dahil sa baha at saka landslides. Live report, kasama natin si Manny Basa ng RMN Naga. Manny. Kasamang buddy, kasamang Lourdes, halos kalahati ng regular na nagbabiyahing pampasahirong bus ang stranded pa rin sa Pitogo sa Quezon Province. Ang humigit kumulang 15 buses ng iba't ibang bus company gaya ng Amihan, Caltranco, Raymond Bus at DLTV. Sa interview ng RMN Naga sa management ng DLTV Bus, sila ang nalubog sa tubig baha sa report ng operation manager nito na nagawa ng mga pasahero na sumampa sa pinakabubong ng nasabing bus kung saan ang mga pasahero nito ay ligtas naman sa mga oras na ito. Ang pitong unit naman ng Amihan bus ay di pa rin nakausad sa nasabing lugar, subalit siguro ng mga driver at konduktor na di magutom ang mga pasahero nito at walang na-record na casualty sa nasabing mga buses. Nakabang naman ang mga relatives ng mga pasahero sa Naga City Bus Terminal para ma-update sa kondisyon ng kanilang kapamilya. Manatahalin sa DWNX Naga, kasama mo, Manny Basa, sa RMN. Sa katatapos lamang na press conference ng NDRRMC, alamin po natin ang mga pinakahuling balita at ano ho yung mga lugar pa rin ngayon na tinututukan ho ng ating pamahalaan. Live mula sa NDRRMC, si Rhea Mamogay. Sa datos ng NDRRMC, sinabi ni NDRRMC spokesperson Romina Marasigi na dalawang binatilyo pa rin ang naitatalang namatay matapos ng mataganan o ng landslide. O matapos yung nangyaring landslide dyan sa Taytay Rizal, ito yung sina Justine at Jude Pundal. At sa Pitogo, Quezon ay nakapagtala ang NDRRMC na na-rescue itong dalawang passenger. Maliban dyan, may isang mayor, yung mayor ng Calabangan, Camarines Sur, ang na-stranded din dyan matapos niyang maabutan ng tubig baha dyan sa may Pitogo, Quezon. Nakaranas din ang pagbaha sa Nasugbo, Batangas at nagkaroon din ng mga stranded passenger sa ilang lugar nga sa Bicol. Dito sa Metro Manila, ang Malabon, Pasig at ilang mga lugar sa Metro Manila ay nakakaranas pa rin ngayon ng pagbaha. Yan ay batay sa monitoring ng NDRRMC. Magiging Camarines Sur, Laguna, Quezon, Batangas, batay sa monitoring ng NDRRMC ay nakakaranas pa rin ng pagbaha. Habang kinumpirma rin ni Romina Marasigan na may ongoing evacuation na nangyayari ngayon sa Quezon, Laguna, Rizal at
Batangas. At mamaya ay ibibigay nila yung buong datos ng mga evacuees dahil pa rin sa epekto ng bagyong Maring. At dyan sa Ilocos region, particular sa La Union at Pangasinan, ay nag-cancel na nga ng klase yung preschool. Meron ding naranasang light rain dyan sa Cagayan Valley. At paalala naman ni Marasigan sa mga motorista na dadaan ng Cannon Road na ipagpaliban na muna dahil posibleng magsara ito sa posibleng landslide. At patuloy pa rin biniberipika ng NDRRMC yung mga naitalang missing at sa ngayon ay kumukuha sila ng information sa mga PDRRMC. Sa ngayon wala naman doon na sirang komunikasyon. So far, maayos ang komunikasyon sa mga lugar na tumbok nitong bagyong Maring. Sa pamamagitan pa rin ng Globe Telecom, kasama mo sa NDRRMC Operation Center, Reyes Mamogay, Tatak RMN. RMN News, the sound of the nation. Report. Patay ang magkapatid na lalaki mga kasama sa landslide sa Barangay Dolores dyan sa Taytay, Rizal dahil sa magdamag na pag-ulan. Ayon kay Rizal Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council Officer Luel Malonzo, nasa loob po ng kanilang bahay sa may Hapay na Mangga, Barangay Dolores sa magkapatid na sina Jude Pundal, 17 anyos at sa si Justil, 14 anyos na maganap ang landslide alas 4 na madaling araw. Sugatan naman sa insidente ang kanilang mga magulang at dalawa pang kapatid. Yung magulang nila, yung pong kanilang nanay, fractured yung kaliwang kamay naman. No? Yung tatay naman, tsaka yung dalawang kapatid, minor injuries lang po yung tatlo. So nga po, dalawa yung fatality, si Justin at si Jude Pundal. Ang pamilya Pundal ay kabilang sa mga informal settlers na naninirahan po sa may creek sa nasabing barangay. Bukod sa landslide sa Dolores, Taytay, nagkaroon din ng pagguho ng lupa sa may San Mateo pero wala namang nasaktan. Samantala, mga kasama, bukod sa pagsuspindi ng mga klase o pasok sa lahat ng antas ng paaralan, kansilado na rin ang pasok sa mga government offices sa Metro Manila, Region 3 at Calabar Zone. Ayon kay Executive Secretary Salvador Medial Dea, ang desisyon ng Malacañang ay base na rin sa rekomendasyon ng National Disaster Risk Reduction Management Council at ng PAGASA. May pasok naman ang mga government offices na may kaugnayan sa emergency works. Samantala, 10 domestic flights na ang kinansila ng Manila International Airport. Ang mga ito'y Manila papuntang Legazpi, Siargao, Basco sa Batanes, Mindoro at Busuanga sa Palawan. Suspendido na rin ang biyahe ng mga bus patungong Quezon at Aurora, maging ang biyahe ng Philippine National Railways mula sa Maynila patungo sa Calamba, Laguna. Lifted naman ang number coding sa Metro Manila maliban sa Makati City. Una nang nagpalabas ng rainfall advisory ang PAGASA sa Metro Manila, Region 3 at Calabar Zone dahil sa bagyong maaring magtagal hanggang mamayang gabi. RMN News, the sound of the nation. Report. Mga kasama ang publiko, tayong lahat po pinapaalalahanan ng Malacañang na manatiling naka-monitor para maging handa sa harap ng pananalasa ng bagyong Maring. Kasama natin sa balita, Deo de Guzman. Umakula ang palasyo ng Malacañang sa publiko na manatiling nakabantay sa mga pangyayari sa kapaligiran sa harap na rin ng pananalasa ng bagyong Maring sa bansa. Ayon kay Presidential Communication Secretary Martin Antanara, kailangang maging handa ang lahat sa anumang posibleng mangyari sa harap na rin ng pananalasa ng bagyo, kung saan sinabi pa ng PAGASA na tatamang uno sa Metro Manila ang malakas na bahagi ng bagyo simula ngayong tanghali hanggang mamayang hapon. Kaya naman nakiusap si Antanara sa publiko na para maging mas ligtas ay tumutok lamang ang publiko sa PAGASA, sa NDRRMC, radyo at telebisyon, lalo na sa kanilang mga lokal na pamahalaan para malaman kung ano ang mga nangyayari at kung ano ang dapat na gawin. Matatandaan na maaga nagkansila ng pasok sa trabaho ang Malacañang sa mga tanggapan ng pamahalaan sa Region 3, Metro Manila at Calabar Zone area dahil sa masamang panahon at para mabigyan din ng pagkakataon ng mga residente ng mga dadaanan ng bagyo na makapaghanda. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa palasyo ng Malacañang, Deo de Guzman, Tatak RMM. Ang baha sa ilang kalsada sa Camanava area, ito ho yung mababang lugar sa Metro Manila. Humupa na, alamin natin sa report ni Raquel Bayan. Raquel! Kasamang Lourdes, ang TNT na nga nagsasubside ang mga baha sa ilang kalsada dito sa Camanava area, dulot ng pag-ulang tala ng bagyong Maring. Sa ngayon, mula dito sa Valenzuela City, nadadaanan ng mga light vehicles sa MacArthur Highway, Corner Team Santiago, kung saan nasa 11 to 12 inches pa ang pagbaha. Pasabo na rin sa lahat ng sasakyan ng G-Nazaro na nasa 7 to 8 inches na. Inala mga pagbaha, siya Corner Team Santiago,
nag-subside na rin at today. Ang hindi nilang madadaanan sa Valenzuela City ngayon is yung Ciudad Grande na nasa 19 to 20 inches pa yung pagbaha. Nag-ikot-ikot na rin yung mga road trucks ng Valenzuela LGU upang magbigay ng lubing sakay sa mga pasahero na may rutang Malanday to Monumento, Team Santiago, Linguna at Winter Reales at may San Ruto Paso de Blas o vice versa. Samantala sa Malabo, lumuba na rin yung mga naranasang pagbaha sa tapat ng isang gasoline station sa Panhulo sa Barangay Petrero at Agapita, kaya sa kasalukuyan negative na sa baha ang Malabon City. Sa kasalukuyan ngayon ang ambon na lamang ang naranasan natin dito sa Kamenava area, at kung kukumpara natin kanina umaga, mas maliwanag na rin yung ating kalangitan. Sa pamagitan ng Globe Telecom, Rakay Bayan, Tatak RMN. Alas 12:12 mga kasama, samantala dalawang rescue boats naman nakaposisyon na dyan sa May Marikina River. Alamin po natin sitwasyon. Live bot kay Angel Ronquillo. Angel. Samang buddy, itinosisyon na nga ng Marikina Rescue 161 ang dalawa nilang rescue boats. Kasunod na rin ang inaasahan pang pagtaas ng tubig sa Marikina River. Sa pinakuling dato sa Marikina PIO, nasa 14.9 meters ang level ng tubig sa ilog ng Marikina simula kanina alas 7 ng umaga. Pero dahil patuloy pa rin ang nararanasang pag-ulan at inaasahan bababa ang tubig mula sa kabuntutan ng Rizal patungo ng Marikina, kung kaya sinagahandaan na ito ng Marikina City Government, pinapaalis na rin yung mga sasakyan na kapantada sa gilid ng Marikina River Banks. Kung umakyat na sa 15 meters ang level ng tubig sa Marikina, ay otomatikong tutunog ang sirena sa paligid ng River Banks, hudyat na dapat maging alerto ang mga nakatira malapit sa ilog. Pag sumampa naman sa 16 meters ang level ng tubig, ay kinakailangan na magpatupad ng preemptive evacuation, lalo na sa mga barangay ng Nangka, Tumana, Santo Niño, Santa Elena, Kalumpang, San Roque at De La Peña. Force evacuation naman ay papatupad kapag umakyat na sa 17 meters ang water level sa Marikina River. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Marikina, Angel Ronquillo, Tatak RMN. At yung baha sa ilang lugar sa Maynila, kumustahin po natin? Abay, hindi pa humuhupa. Kasama natin sa Maynila si Silvestre Labay. Mabagal pa rin ang paghupa ng tubig na sa lungsod ng Maynila dahil binahaba pa rin ang maraming lugar dulot ng magdamag na walang tigil na pagbuhok ng ulan dahil sa bagyong Maring. Sa aking pag-iikot sa mga lugar na binabaha, cutter deep pa rin ang lugar sa Laundan, Sampaloc, sa Paco. Possible naman pero binabaha pa rin ang Top Avenue, Padre Burgos, Pedro Hill, maging sa harapan ng PGH. Diyan Kalaw, ang Arpapa, Gutter Deep sa Antipolo, Kanto ng Espanya, Dimasalang, Sampaloc, Maynila, maging Blumentritt sa Quirino Avenue at Padre Paura. Bagamat tigatig na lamang ang ulan pero mabagal ang paghupa ng tubig na sa mga lugar na aking dinadaanan. Marami pa rin mga pasahero ang stranded mula Quiapo hanggang Luton dahil madalang lamang dumadaan ang mga PUG dahil sa baha ng mga lugar na kanilang dinadaanan. Nagpasya na lamang ang ibang pasahero na maglakad mula Quiapo hanggang sa UN dahil sa halos walang dumadaan na pampasaherong jeep. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Maynila, Silvestre Labay, Tatak RMN. RMN News, the sound of the nation. Report! Abangan niyo po silang saglit yung sitwasyon sa Laguna, pero bago yan, sa Timonan, Quezon muna tayo yung nangyari. Mga kasama, kahit paano po ay ligtas naman na yung 25 pasahero ng DLTB bus, plate number UYB365 na sinasabing nahulog sa bangin sa Timonan. Sa interview ng RMN, nilinaw po ni Quezon Province PNP Chief Superintendent Eric Armamento na hindi nahulog sa bangin ang bus, kundi na-stranded lamang ito sa baha sa barangay Viga, bayan po ng Pitogo. Ayon kay Armamento, umabot sa lagpas tao kasi ang baha sa Gumaca Pitogo Road National Highway, kaya tumakit na sa bubong ng sasakyan yung mga pasahero. Yung bus na yon apparently malapit sa pababa sa May Tulay. So yung bus na yun, hindi na siya nakaalis kasi na-stranded nga dahil nga lumaki, tumaas yung tubig. So we were able to get in touch with the driver. So according to him, mayroon siyang 25 na pasahero. Nagplano kami kung paano i-re-rescue. Maliban sa bus mga kasama, walo iba pang sakyan na trap din sa kalsada dahil sa lalim ng baha ang nailigtas naman. Samantala, balik ko tayo mga kasama dyan naman sa Laguna. Ilang bayan po lubog sa baha. Kasama natin si Joyce Adra. Agot na agad po ang pinakamataas na tubig baha sa apat na barangay sa San Pedro, Laguna. Partikular ang barangay Cuyab, San Antonio, San Vicente at Santo Niño. Halos umabot na rin hanggang tuhod ang tubig sa Kabuyaw, Kalayaan, Mabitak, Kalaba
at Kalawan sa Laguna. Nagsisimula na rin tumaas ang tubig sa Nagcarlan, Paete at sa Siniloan, partikular sa Barangay Wawa at General Luna. Ang mga apektadong pamilya ay inilikas na sa mga paaralan, papilya at multipurpose hall. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, Joyce Collantes Agra, Katap RMA. Thank you, Joyce. RMA News, balitang pangnegosyo. Well, special ang 917, yung numero sa cellphone, 917. Maraming surpresa ang inihanda ang Globe Telecom para sa mga loyal nilang subscriber sa darating na September 17. Bilang pagdiriwang ng araw na yan, ilulunsad ng Globe ang programa nila kung saan mas may ginaba mga loyal subscriber na mga discount, freebies at iba pang perks mula sa mga restaurant, shopping mall, fashion brand, movie houses, airline companies at entertainment establishment. Simple lang ang kailangan gawin ng Globe subscriber. I-download lamang ang rewards app para malaman kung paano makasali sa promong yan sa September 17. RMN News, balita sa Ibayong Dagat. 0917 ako, tatandaan ko yung cards. Patay ang 10 tao dahil sa pananalasa ng Hurricane Irma sa Cuba. Karamihan sa mga namatay inatabunan po ng gumuhong gusali. Aabot naman sa kabuuang 34 ang bilang ng mga namatay sa Hurricane Irma sa Caribbean Island. Samantala, nagdulot ng pagbaha ang Hurricane Irma sa Florida habang patungo ito sa Georgia. Sa mga taga Dumaguete, ngayon pong pananghalian ng Martes, balita sa Udtong Tutok. Kasama si Yung Okendo at si Anthony Maginsay sa DYWC RMN Dumaguete. Sama nyo sa bagong tunog ng pagbabalita. Ako po si Buddy Oberas. At Lourdes Escaros. Ingat, ingat, ingat mga kasama. Itong RMN News Nationwide, the sound of the nation. Ang mga nagbabagang balita sa buong bansa ay hatid sa inyo ng Sound of the Nation mula sa RMN News Nationwide. Oras, alas 12:00.